simula doon. Oh, doon sa likod. Alright na? Saan po yung mauna dito? Pakanon to. Or pag ano, pag na lang din. Oo, paunahan na lang tatakbo dito. Ay, nagagatakbo din. Ay, itataas na lang. Okay lang. Kung sino po yung mauna nakahawak ng garden sa dulo, itataas. Para makita po natin lahat. Ayan. Kung gusto nyo po ba tumakbo pa po dito sa harapan? Ay, parang ayaw nila. Ayan, ready na po? Hindi, sa kamay lang, kamay. Ansel one. Yung magbibitaw po, i-disqualify po namin. Ayun, kung nagbitaw po kayo, sa kabilang grupo na po yung panalo. Pero walang bitawan ng kamay to. Walang bitawan na. Pag malinaw po, pag nagbitaw po, disqualified na po. Opo, pwede yung pumawakan. Pero hindi na pwede, hindi kayo pwede magbitaw ng kamay. Kunwari, hindi po. Hanggang saan po yung dulo? Dulo. Ay, taas po yung kamay ng dalawang dulo. Taas kamay. Dalawang lolo. Ay, ayan si Manilo. Okay, yes. Ayan, ready? 1, 2, 3, go! Go, go, go! Sexy ba na? Parang biglang gumaling na tapos na yung trial ah. Shake it.